May channel mga koblaks. So gagawa tayo ng fried chicken alamax mga koblaks. So isasangkot sa muna natin to, parang paksiw lang mga koblaks. Nilagyan ko to ng suka, bawang, sibuyas, at saka luya mga koblaks. So yun muna natin itong gawin ito mga koblaks. Ayan mga koblaks, sangkot sa muna natin to. After nito mga koblaks, pag nakita natin luto na to at nanood na yung mga sangkap nito, piprituhin na natin ito mga koblaks. Dalawang paa lang ito mga pigilang ng manok mga koblaks. Mga 5 minutes mga koblaks, ayos na to. Tapos medyo patuyuin lang natin, tapos din piprituhin na natin to mga koblaks. O tingnan natin mga koblaks. So mahina lang kasi ang apoy ko nito, kaya ganito to. So maya maya pag nakita na natin, so yan mga koblaks, inahon muna natin, ipapaano muna natin to, patuyo-tuyuin natin bago natin prituhin. At saka yung tubig ng konti kasi tuyong-tuyo na siya. So gagawin natin siyang gravy mga koblaks. Koblaks, gagawa tayo ng gravy. Ito yung pinaglutuan natin kanina, yung pinagsangkot sa natin, yung chicken. So here we go. Yan lang. Kasi may sangkap na yan, yung pinag-anuan ng manok mga koblaks. Diba? Tsaka asukal mga koblaks. Yun. Yan, tingnan mo. O parang totoo na oh. Gravy na oh. Gravy na. Yan mga koblaks oh. Halo-haloin lang natin hanggat lumapot na lumapot. Kasi asay ko natin. Ayos na. Habang pinapatuyo natin yung chicken, pinapipituhin natin. Yan. Ayos na ito mga koblaks, patayin na natin. Malapot na oh. Salin na natin mga koblaks. So koblaks, prituhin na natin tong fried chicken natin alamax. Yan na mga koblaks, napakaganda na oh. Lapit na to. Balik rin muna natin. Yan, maya maya kakain na tayo mga koblaks.
So mga ka-vlogs, kung bago ka lang sa channel ko, don't forget to subscribe my channel and pakiclick na rin natin button para update kayo sa mga bago kong videos mga ka-vlogs. So ayan, ito ang tinatawag mga ka-vlogs na fried chicken alamax mga ka-vlogs. Dalawang hita lang ito ginawa ko kasi ako lang naman kakalb nito mga ka-vlogs. Ayan, lapit ito mga ka-vlogs. So konti na lang at lutong na to. Hinahan ko lang kasi ang apoy para siya mga ka-vlogs, lutong-lutong dyan sa ilalim mga ka-vlogs. So pagkaluto maganda, hindi yung may dugo pa yung buto-buto, diba? Yan, shout out pala mga ka-vlogs sa mga OFW dyan, sa lahat ng sumusuporta sa aking munting channel. Maraming salamat po. Ayan. Yan, lutong-luto na ito mga ka-vlogs. Ayos na to. Yan mga ka-vlogs, lapit na to. Try nyo ito mga ka-vlogs, madali lang gawin to. May iba naman para, di ba, malimit lang luto natin yung ala Jollibee naman yung ginagaya natin. Sa pagkakataong ito mga ka-vlogs, ginaya natin yung max. Okay, ayan. So mga ka-vlogs, nakakatakam na, lalo na yung ayos na yung gravy natin, kaya kakain na lang tayo mga ka-vlogs. Yun, swabe ng pagkaluto natin ngayon mga ka-vlogs. Lutong-luto yan mga ka-vlogs. Kaya yan na, awonin na natin mga ka-vlogs kasi nagkakagutuman na. So ayan na. Ganda mga ka-vlogs, oh. So ito na mga ka-vlogs, yummy. Yun mga ka-vlogs. So yun mga ka-vlogs, hanggang dito na lang aking video mga ka-vlogs. Sana may natutunan kayo sa aking video at sa abangan nyo mga susunod kong content mga ka-vlogs. Hanggang sa muli, ito sa ka-vlogs yung nagsasabi, ingat po palagi and love you Mama Chop Chop. Mabuhay po tayong lahat hanggat gusto nyo. Ka-vlogs, bye. Thank you for watching. And huwag niyong kalimutan, subscribe, like and comments mga ka-vlogs. Sige na po, bye-bye na po tayo. Bye-bye.